San Carlos, doon kami mag-assembly meeting. Sa Pico naman, kami mag-assembly doon. Kami lahat ng mga membro doon ng buong pamilya. At halika guys, samahan mo kami muli mag-live sa live ko si Buana Rider. Sige lang. Okay, ito yung brad ko, si Richard Ricaport, si Nora Filipino Ricaport. Okay. Thank you, vlogger. Saan na yung kukira no? Muna samot na nagkatiguang. Bas. Sige, tudlo na makita. Ikaw na magukuin. Ano sa man na sila nga mag balik review.
Isa ka din tayo. Siguro ay ana ra din ana. Hello ma'am and sir. Good morning. Shout out. Shout out sa mga Yana na magtihay. Tingan. Thank you for watching, ma'am, sir.
Pico, first ano ini guys ang University of San Carlos South Campus. Okay guys, nandito na kami sa San Carlos, University of San Carlos. At ito ang entrance papasok sa kung saan kami mag-assembly meeting. Okay guys, at hanggang dito na lang kami magtatapos sa live ko, si Buano Rider. At salamat sa inyong panonood. At paalam sa inyo, bye bye. Thanks for watching.